Imaginin mo, tapos na yung pandemic. Tapos, biglang nag-announce yung big boss mo, magkakaroon kayo mamaya ng night party. Siyempre, gusto mo stand out ka. Siyempre, gusto mo kabugan yung makeup mo. Yung tipong ganito gusto mo reaction nila. Ano ba yan? Hello, it's me. Oh, ganda ng makeup mo. Mga ganun. Eh, kaso di ka marunong mag-makeup. Tapos di mo naman carry yung grade ng makeup artist. What? Patay tayo dyan. Kaya ako nandito para tulungan kayo ng mga pinakasimpleng paraan para ma-achieve yung makeup glam na gusto nyong gawin sa sarili nyo. Kaya kung interesado kayo, just keep on watching. Attend ka ng mga night event, kailangan long-lasting ang makeup mo. Siyempre, hindi naman pwedeng pagkapasok mo dun, fresh na fresh ka, wala pang 1 hour eh. Wala na, lusaw na yung makeup mo. So, wala din yung pinaghirapan mo, diba? Kaya, andito ako, step by step, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung makeup glam na long-lasting. Bago mo pagandahin yung makeup mo, pagandahin mo muna ang skin mo. Lagi kong sinasabi yan. So ako, nahugasan ko na yung mukha ko. Skincare na tayo. Facial mist muna. Patuyuin natin. Moisturizer. So ako, 2-in-1 na yung ginagamit kong moisturizer at primer. Ito, sobrang subok ko na to. Kung gusto mo talagang pangmatagalan na makeup na hindi huhulas, ito, si 3B Face Saver Gel. Ang nagagawa kasi nitong primer na to, / moisturizer, kung ang kilikili mo may antiperspirant, ang mukha natin meron din ganito. Iniiwasan yung magpawis yung mukha mo. Ito, madalas ko ginagamit sa mga bride ko para hindi agad humuhulas ang kanilang makeup. Apply na natin. Hindi natin kailangan ng marami. Sakto lang, sapat lang para malagyan yung mga pores mo. Mga part na pinagpapawisan lagi. Maganda to sa sobrang oily ang skin. Pupunta na tayo sa foundation. Pag foundation, hindi basta-basta foundation lang. Doon tayo sa trusted natin. At ako, ang trusted ko is L'Oreal Infallible. Alam niyo naman yan. Ito yung pinaka-trusted kong foundation dahil ito, habang tumatagal, mas gumaganda sa skin mo. Kaya, ito yung maa-advise ko sa inyo. Yan. I-push nyo sa skin nyo. Ganyan. Push nyo ng maigi. Huwag basta lagay. Kasi minsan mapapansin mo na lang yan. May mga buo-buo ka dyang foundation. Punta na tayo sa ating concealer. Si concealer, ginagamit natin yan dito sa under eye. Usually, kapag ka maitim yung under eye mo, gamitan mo siya ng color corrector. So, kapag ka maitim yan, gamitan mo siya ng peach. Pero ako, since wala naman ako, concealer lang talaga yung gagamitin ko kasi ang i-achieve ko lang yung ma-highlight, yung mga higher point ng mukha ko. Like itong bridge ko, under eye ko, dito sa Cupid's bow, or ito, itong part na to. Tapos dito sa may baba at dito sa noo. Yun yung mga kailangan nating lagyan. So, yung kailangan mong gamitin na highlighter, mas light ng 1 shade or 2 shades sa skin foundation na ginamit mo sa buong mukha mo.
Idamay na natin yung pinaka-upper lid ng mata natin. Preparation na rin sa paglalagay natin ng ating eyeshadow later. Dahil parang mag-a-act na siya as primer ng eyeshadow mo. After mong maglagay ng concealer, pupunta na tayo sa ating contour. Pero this time, ang gagamitin ko muna bago tayo mag powder ng buong mukha, yung cream foundation o yung liquid foundation ni LA. Hanap ka ng babagay sa skin tone mo. So, ito ang gamit kong pang contour, si LA na cream. Kung nanood kayo ng nakaraang kong vlog, alam nyo kung anong kahalagahan ng ganitong contour bago powder. So ako, tignan mo kung gano'n ko kadami yung nilagay ko. Ganyan. Yan. Tapos, i-blend mo lang siya. So usually, kapag mataba yung mukha mo at meron kang double chin, sinabi ko na rin naman yan, lalagyan mo tong part na to. Pero ako, since hindi naman, hindi ko na siya lalagyan. Ayan. Tignan mo yung kaibahan ng may contour sa walang contour. Flat lang siyang tignan. So, pagka may contour, papayat yung mukha mo. Ayan. Napakahalaga ng contour sa makeup. Okay na tayo sa contour, punta na tayo sa powder. Gamit ko lang na powder ay yung loose powder. Loose powder na no color at walang coverage para iwas cakiness. So para dito sa ating under eye, gagamit ako ng ganitong klase ng brush para sakto lang dito sa aking under eye. Ang use nito para hindi na gumalaw yung concealer mo dyan at saka yung foundation mo. Pag nalagyan mo na lahat, punta ka na sa powder contour. Kamura na masasuggest ko sa inyo na powder contour, ang detailed makeover. Sobrang mura lang nun at sobrang ganda ng kanyang pigmentation tsaka long lasting din siya sa mukha. Ang technique para ma-emphasize yung contour mo dito, gamitin ulit natin yung beauty blender natin kanina. Sawsaw natin yung ating beauty blender sa loose powder. Ayan, ganyan. Then, gawin natin yung baking na paline dito sa baba ng kinontour mo. Ganito siya. Ayan. Hindi nyo muna siya gagalawin. Hayaan nyo muna siya. Tapusin nyo muna yung buong mukha nyo bago nyo siya walisin or i-ano ka ng brush. So usually, gagamit tayo ng brow soap dahil dun tayo sa uso. Ang masasuggest ko lagi naman sa Elena Project Vanity dahil sobrang long lasting ng pangkilay na to. Okay na tayo sa kilay. Dito na tayo sa ating mata. Sa makeup, napaka-importante ng ating eye makeup. Lalo na kung gabi yung pupuntahan natin, kailangan medyo attractive, medyo nagpo-pop dati nga ng eyeshadow na gagamitin mo. So ako, ang napili ko, yung brown golden pa-effect na eyeshadow. Lapit ko kayo para makita nyo yung gagawin natin. Yung gagamitin natin, light lang siya. Yan, para sa ating transition.
yung paglagay nyo, medyo iabot nyo siya dito sa part na to ng kilay. Ito. Aabutin nyo siya dyan. Yan. Pero dito, hanggang dito lang, sa baba ng kilay nyo. Yan. I-blend nyo lang siya ng maayos. After nyan, kuha na tayo ng mas dark. So, ito yung una natin ginamit. Ito naman yung susunod natin gagamitin. Ako, ang gusto kong i-achieve dito, medyo smoky siya na brown. Tapos na tayo dito sa second shade. Punta na tayo sa mas dark pa. Blend nyo lang para iwas harsh line. Pag okay na, kukuha na tayo ng shimmer para dito sa ating inner corner, dito sa unahan ng ating mata. Kukuha ako ng ganito, yung gold. Kunin nyo uli yung pangalawang shade. Ito siya. Para ma-blend nyo dito sa may gitna. Between yung gold at yung dark shade natin. Pag nakukulangan kayo sa pagka-smoky niya, dagdagan nyo lang. Pag okay na kayo sa taas, kung ano yung nilagay nyo na shade lahat sa taas ng mata nyo, dito yun din ang ilalagay nyo. Tapos, yung pinaka-darkest na nilagay nyo, hanap kayo ng pinaka-maliit na brush. Like ganito. Ayan. Ilalagay nyo siya sa malapit na sa waterline nyo. Kailangan yung maglagay dito sa tear duct ng mata nyo ng any shimmer na nagpa-pop para maganda siyang tingnan. So ako, ang ginagamit ko si Flare. Napakamura lang nito, yung ganitong klase. Yan. Pag mga night glam, maganda siyang ilagay. Gagamit kayo ng false eyelashes na babagay sa night event. So, pag sinabing night event, medyo bonggahan yung false eyelashes na gagamitin nyo. Huwag yung mga natural lang para attractive siyang tignan. Ganon. Para bumagay din siya sa smoky eye na ginawa mo. So, ako, ang maia-advise ko na mura pero magandang false eyelashes ay si Paulash. Maraming klase ng false eyelashes silang binibenta. Check nyo na lang yung kanilang IG. Ilalagay ko na lang siya anywhere sa ating screen para makita nyo. Gamit tayo ng waterproof na mascara para sa dito sa ilalim ng yung pilik mata natin sa ilalim para mas maganda siyang tingnan. Highlighter na ia-advise ko sa inyo na mura lang pero bongga. Yung tipong wet look yung dating ng mga highest point ng mukha nyo. Si Nude Essence. Ito yung pinaka-favorite ko.
mas mura siya kaysa dito sa isa kong gamit na Merry Luminizer. Kaya ito yung ina-advise ko sa inyo. Natin siya. Tanggalin na natin. Tignan nyo, o diba? Mukha talaga siyang natural yung ano. Okay. Pag okay na yan, punta na tayo sa ating blush. Siyempre, medyo smoky na yung mata natin. Kaya, gagamit tayo na medyo light lang. Ito. Blush on, marami namang drugstore na blush on kayong makikita sa Watson. Like Maybelline, Evervilena, yan. Magagandang klase naman yan. So, kayo nang bahala sa blush on nyo. Sa lipstick naman, kung gusto nyong long-lasting talaga, na mura lang, advice ko sa inyo si Maybelline Superstay. Hindi ko gagamitin yung mismong, ano niya, marami akong applicator. Yun yung ginagamit ko. Every time na gumagamit ako nito, yun yung nilalagay ko dito. So, hindi ako nagda-double dip. Pag ginamit ko to at nakulangan ako, tapon ko na to, kuha ulit ako ng bago para pang dip ko ulit. Ang shade nito ay Seductress. Gusto nyong lagyan ng gloss, it's your choice. Sige, go. Kita nyo naman okay na yung makeup natin. Gamit tayo ng setting spray. Ang gamit ng setting spray, siya yung naglalock sa makeup nyo para maglong last at hindi humulas. So, ang maia-advise ko sa inyo, huwag kayong magtipid sa setting spray dahil yun ang mag-hold ng makeup nyo ng pangmatagalan. Ako, ang ginagamit ko, lalo na sa mga kliyente ko, si Urban Decay All Nighter. Maganda to. Hinuhold niya talaga ng matagal kahit abuti ng kinaumagahan yung makeup mo. Ito, ito yung may advice ko sa inyo. Pero since hindi naman ako gagamit ng pang all night, hindi na ako magsisetting spray dahil, girl, mahal po ito. Babalik ako. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin for today. Gusto ko nga palang magpasalamat sa ating 600 plus subscribers. Sobrang saya ko dahil hindi ko akalain na aabot tayo sa 600 subscribers dahil nagsimula lang naman ako sa zero. Then ito, meron na tayong 600. So kahit 600 pa lang yan, no, malaki na sa akin yan. Ang daming nanonood sa akin, masaya ko. Gusto ko din palang magpasalamat sa mga kaibigan ko na laging nakasuporta sa akin dyan. Hi, Katlina Dado, Donna Marie Velasco, Kesiya Reyes, Oy, Mark De La Cruz, o ayan ha, shoutout na kita. So, ayan po, kay Mars Cecil, thank you. Ay, Ate Yet. Ayun, gusto ko lang mag-thank you sa kanila dahil sobrang supportive nila sa akin. Sa mga hindi ko pa nabanggit ng mga kaibigan ko na laging nandiyan, alam nyo naman yun. Sobrang na-appreciate ko yung support na binibigay niya sa akin. So, ayun lang po. Maraming salamat, guys. Sana natulungan ko kayo. Bye!